Tatlong araw bago ang Pasko ipinamahagi ng Corporate Guarantee, CLTV 36 Linga Foundation Incorporated at Center for Emergency Aid Rehabilitation and Development o Concern ang pamaskong handog para sa mga kababayan natin sa Barangay Candelaria, Macabebe at Barangay Niki sa Masantol, Pampanga. 150 families ang naging benepisyaryo ng maagang pamasko. Kabilang na riyan si Julian De Los Santos na lubos ang pasasalamat sa natanggap na biyaya. Naibsan umano ang kanyang pag-aalala para sa ihahanda sa Noche Buena. Feeling blessed kasi may mga gantong proyekto na nagbibigay sa aming medyo walang kakayahang magkaroon ng handa ngayong Pasko. Ayun, thank you. Merry na raw talaga ang Christmas ng pamilya ni Aling Angelina Masangkay dahil sa kabila ng paghagupit sa kanila ng mga nagdaang bagyo, may mga nakaalala pa raw para pasayahin ang kanilang Pasko. Maligaya ka sa buhay mo pag binigyan ka ng ganyan. Ayon sa grupong concern, bukod sa tulong pamasko, prioridad nila na mabigyan ng tamang kaalaman ng ating mga kababayan upang mailigtas ang kanilang mga sarili sa oras ng kalamidad. That we will always be here to provide service para makakatulong dito sa area ng Pampanga, sana buong Central Luzon. Tila tradisyon naman ng maituturing ng Laos Group of Companies ang pagtitiyak at pagsasaalang-alang sa kapakanan ng ating mga kababayan. Oportunidad din umano ito upang kahit papaano'y maipaalala pa rin sa kanila ang diwa ng Pasko. Kami sa Corporate Guarantee, it's our commitment annually to give back to the people, also especially the less fortunate, kagaya na itong mga barangays na pinupuntahan natin. Rainiel Pawid, CLTV News.